Iya po ngatin niya. Iya po meron niya. Hello, Ojo. Ojo, shout out. Ulit lang. Kumusta? Kumusta, Ojo Bot? Kumusta? Tamsak ko. Sige, salamat. Salamat sa tamsak. Merry Christmas. Hanap ng customer. Ganun ba? Wala ka mahanap customer ngayon sa akin. Wala na masyadong tao. Hindi na gaya dati. Hindi na masyadong madami yung viewers ko dito sa Facebook ay sa YouTube. Shout out sa inyo lahat. 3 million. Hello. Kumusta? Naghintay ng viewers. Shout out sa 3 million. Hello po sa inyo lahat. Wag na.
Audio, wag mo na audio. Minsan din ako nag-outro-outro na ganyan. Basta upload lang ako ng upload. Okay lang yun ano, audio. Kasi sa panahon ngayon sa paggawa ng content, hindi na kailangan ng intro-intro. Ang importante kung ano yung nilalaman ng video mo. Yun ang pinaka the best answer dyan. Pero yung mga ano, yung mga, ang tawag dito, yung mga gustong magpagawa, okay ho. Sige, okay lang, walang problema. Walang problema yan, audio. Thank you sa pagpunta sa live. Matagal na akong hindi nagla-live, almost. Ang last live ko ba? Kailan ba yung last live ko? Check ko. Ang last live ko 4 weeks ago. 4 weeks ago, almost 1 month, no? Ayan, wala nang tao. Isa na lang yung tao. Okay lang yan, ang problema yan, ho. Alam problema yan. Okay lang ako. Walang problema.